So guys, good morning. So walang magawa, so gagawa tayo ulit ng ng ukoy na puso ng saging na saba. So guys, good morning. So walang magawa, so gagawa tayo ulit ng ng ukoy na puso ng saging na saba. So, di ko na sa inyo pinakita kanina yung pag-prepare. So, yan na yun. At hinaluan na namin ng sangkap. Ilagyan ko na guys ng mga flour, itlog, and then sibuyas, etc. Paminta. Halo-haloin lang yung mga ka-oblaks. So, typical na paggagawa ng ukoy. So, ay ukoy ay para sa akin masarap tong pagkain. So, ito mga ka-oblaks, budget meal to. Mga ka-oblaks kasi galing pa nga ng Bicol tong puso ng saging saba. Di ko kasi nabidyohan na kanina kasi ako lang nag-prepare walang hawak ng cellphone. So mga ka-oblaks, halo-haluin muna natin mga ka-oblaks. So dapat halo-haluin yan. Kailangan may spread yung masangkap niyang mga ka-oblaks para masarap naman. So maya-maya ipiprito natin yan mga ka-oblaks. Puso ng saging ukoy with eggs, flour, paminta, sibuyas, magic syrup. Magic syrup na katulad ko, masarap. So sige, lamutakin muna natin mga ka-oblaks. Pasensya na kayo mga ka-oblaks nitong camera ko, medyo magalaw kasi ako lang mag-isa dito mga ka-oblaks. Ang nakikita nyo yung mga ka-oblaks na kamay na yan, kamay ko yan. And then nilagyan ko na lang ng busis ko after ng video na to. Mukhang mabango na to mga ka-oblaks. So magpapainit na tayo mga ka-oblaks ng frying pan. So mga ka-oblaks, magpapainit na tayo ng mantika para pituhin ang ukoy ng puso ng saging mga ka-oblaks. Hintayin natin ang uminit, and then salang na natin yung puso ng saging. Mga ka-oblaks, ganito po yan. Yung mga hindi marunong dyan para matuto kayo, kailangan manipis lang siya mga ka-oblaks para medyo masarap kainin. Ganun yun mga ka-oblaks. Ukoy na puso ng saging na saba. Yun, ganoon lang yung kasimple pag ginagawa yung mga ka-oblaks. Torta. Napakasarap ang sausawan. Sausawan na suka with sili mga ka-oblaks. Yun. Mukhang masarap mga ka-oblaks. Ganyan lang yung mga ka-oblaks pag ginagawa yan. Napakasimple. Napakadaling gawin. Kasi manipis nga siya, kaya madaling maluto mga ka-oblaks. Yun. Prepare natin yung lagayan, lagyan natin ng tissue paper para ma-absorb niya yung mantika. Yun mga ka-oblaks, pwede na yan. So ilalagay na natin yan dito. Ouch! Sarap naman! Oh.
So mga ka-vlogs, kung sino gustong mag-order, PM lang po ako mga ka-vlogs. Message lang po. Edmar TV mga ka-vlogs. Napakadaling gawin mga ka-vlogs. So, while nagluluto kami, nanonood ng basketball mga ka-vlogs. Yun, napakaganda oh. So mga ka-vlogs, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe naman mga ka-vlogs. Likes and share and comments. So mga ka-vlogs, sarap nito mga ka-vlogs. You know, medyo crispy-crispy siya mga ka-vlogs. Parami na naman ang kain dito mga ka-vlogs. Yun pa oh. Madali lang itong lutuin mga ka-vlogs, kaya may mga dyan sa likod nyo ng bahay nyo, may puso ng saging, pwede nyo itong gawin mga ka-vlogs. Napakadaling gawin. Budget meal mga ka-vlogs. Papaparami naman ako dito, tapos may sausawan mga ka-vlogs na suka, na may siling, maraming sibuyas. Yun oh! Sarap ito! Kasi yun ang papasarap. Instead na bitchin mga ka-vlogs, magic sarap ang ginagamit ko. Yun, ang bilis mga ka-vlogs oh. Wow! Mapaparaming kain ko ito mga ka-vlogs. Yun mga ka-vlogs, tapos na mga ka-vlogs. Oh, ito na yun mga ka-vlogs. Kain tayo! Ito yung tinatawag mga ka-vlogs na ukoy. Puso ng saging na saba. So, salamat panunod. Thank you for watching mga ka-vlogs. Shoutout nga pala kay Junior 1503 TV. Subscribe kayo guys. Marami kayong mapapanood na magandang aral dyan, mga ka-vlogs.